guys, so ngayon may trending ngayon na apps guys. At ito ay ang Crazy Bird guys. Ayan. Download nyo lang po siya sa Google Play Store. Ayan, pinutin ang IC. Daily tasks, invite friends, at makakakuha kayo ng 780 gold coins. Ayan, marami pa. Pag naipon nyo yan guys, talagang mapapawaw kayo guys. Nakikitain nyo. Yan pala guys, na mga bilog-bilog na yan, ay may 35 gold coins rin yan guys. At ayan, ang BIP guys. Yan, BIP 2 na. At ako sa BIP 2 ay 35. Ayan, BIP 5, 35, BIP 6, 30 na, ay 3, 90. Ay, nalilito na ako guys sa na-withdraw ko dito guys. Grabe. Ayan. At ito ay ang BIP 15 ay 1,800k guys. Yan ang pinakamalaking nakuha. At ayan. Yan yung sinasabi sa inyo guys na withdrawal bank mode. Makaka-withdraw ka dyan ng 700, 2k, 6k, View Lazada, and Gcash lang guys. Yan, withdrawal rules. Yung mga withdrawal rules din dyan guys. At ito ang ayun nga guys, yan Lazada 4.58 lang guys ang na-withdraw ko. View Lazada and Gcash din yan guys. Ito yan, point race yan, invite friend, pass the level, and i-complete nyo lang talaga guys yung mga at makukuha nyo rin talaga yung at ayan nga yung guys, yung mga naka-withdraw na yan, marami, yung dami yan, 700, 1,320. Oh my god, ang dami nila. Tapos yung na-withdraw ko guys, 4.58 lang ata yun. Hanutan ko 5,200, 1,300, ang dami. Natin yan ang achievement. To invite. Pag nag-invite ka dyan ng 5 is 35. Yung ito yan. Paano siya laruin? Ganyan lang po. Tap and hold. Yan. Dapat sakto lang siya guys. And may ads. Yan guys. Ayan nga yung ads guys. Ayan. 35 naging 50 na guys yung gold points. Thank you for watching.